dito sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! You're so hot, teasing me. Damarian, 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 damarian. Naman ay mag-aasawa. Ang pipiliin ko. Ano? Ang pipiliin Ano? ko. Nagtitinda ng sorbet. Aber daw. Hilap siya. Abo ko kagantangin eh. Abo ko talaga. Aber daw. Mag-aasawa, daming asawa. Ano na? Tapos, Ano? piliin ko. Anak ng karbintero. Yan. Lagari siya. Lagari. Nan. Lagari ang labi. Ang hot. Ako ding, kung ako'y mag-aasawa, gusto ko anak ng doktor. Inject siya, inject ako. Ay, sala pala. Sala pala. Awin na, malaswa man na mga kanta man nagkakuruatan mo niya na. At ano man daw ng mga kanta, dahil nakibang dahil nakamuki, bata mainit ang maura ng panahon. Bata mauran ang panahon, siguro mas maray na ini mga tugang ang inuman tao. Dango ganin do ini. Gari mas maray ini. Maray kidit ini. Ya. Ay, alat. Gari mas maray ini. Everybody in the world. Alright. Chocolate. Oh yeah. We love it. Oh, it makes you Oh, yeah. happy. Yeah, it gets you sexy. Yes. Makes you bad. Oh, yeah. We don't care about that. Now, come on. Let's go. Mama, she said, roll it, Alright. Papa, he said, Merendal na po. Wala lamang kimerendalan ko niya na hapon. Pero, gari masiramong mag-inom kitsokolate, adi. Ha? ready, everybody. Masiramon mo yan mag-inom kitsokolate na malipot-lipot ang panahon. Pero, nag-init-init na, di. Everybody say it. Naginit-init na, di ba? Naginit-init na tabi mga tugang ang sa tuya tabing panahon, kaya medyo gari okay na ang sitwasyon ha. Diyan po mga tugang sa tuya tabi na palibot ha. Gari medyo maray-maray na. Kaya kung ako'y mag-asawa, gusto ko anak ng magsasaka. Araro siya, araro ako. Ay na. Bata po na. Sarawa. Ika, anong gusto mo tabi, Chief Premier na maagom? Anong gusto mo? Ang gusto mo, engineer? Ay, gusto ko police. Gusto ko police. Ano. Gusto ko police. Ika, gusto mo engineer? Terek siya. Pero ako gusto ko gari gusto ko talaga kuan. Gusto ko police. Awinda. Maray na hapon tabi Pilipinas, mga Bicolano saan man na parte kan mundo. Baka may makauni so akit ni Angel, baka makaukod din sa kuya ko niya na hapon ka. Kung ako'y mag-aasawa ay anak ng polis. Gari malautan. Gusto ko doktor. Inject siya, inject ako. Awin na. Gusto ni Pading Chris palang bumbera. Bumbera ang gusto ni Pading Chris. Firewoman. Ading. Di ba? Basa siya. Ay, dili, yung man na, pwede man. Baka kasi punon katabi pa din. Ayun na, maray na hapon tabi sa Indo ka, boss. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Mga kuwan natin, mga happy birthday pala kay Pading Chris Gian ng Salbatana. Birthday ni Pading Chris kang kuwan. Kan Lunes, adi. 16, di ba? 16 ang birthday ni Pading Chris? 16 eh. Pading Chris Gianan, happy birthday tabi. Pakibati po kay RJ Papi Kadayan Dante na nag-umol-umol. Ngunyan.
na mauran pagbati po hali sa Kidapawan. Salamat Salbatan. Harayo uno na. Nasa Kidapawan ini. Good afternoon, Hen. Ipadagos mo sa music. Ay, dito pwede madagitan kita ka ito. Madagitan kita kan KBP ka ito. Bata sa aga. Maduman ako sa aga sa KBP. Igwatabi ki Chapter Leaders Conference. Madagitan kita ka ito kan kuhan, kang KBP. Pero nga ni baga na kanta baga ni Andrew na Banyo Queen. Pigban baga yan. Pigban yan sa kuhan may double meaning May mga double meaning kaya di kita masyado ka na ano yan. Baga para madagitan kita ka ito. Alright. Di ba? Okay. Mga tugang, igwadaki mga ugali nin mga tao, igwadaki ugali nin tao na dapat nyatong iwasan. Obviously tabi pa ding Kristiyanan na birthday boy, igwa kita ki talagang dapat iwasan. Mga ugali nin tao na dapat nyatong iwasan para dai po kita makadayo sa kompromiso, di ba? Para dai kita mga tugang makompromiso. May mga tao talaga na di mo talaga ma-spelling ang ugali. Kung ano mga tugang karaotan sa endang ugali, iyo man karaot kan sa endang gibo. Pero may mga tao tabi na mapaglinlang, di ba? May mga tao, mga tugang na mapagkunwari. Kamong nagdadangog niyan, dangogan nindo ini tabi, Baingo na, maray na hapon muna sa mga taga-public market daw kandaraga. Nag-relax lamang ngaya kami. Habang nakatuto kami digdi sa DCGB, orasyonan mo tabi. So mga pratindang sira digdi. O tabi, mga amigo, amiga, Diyan tabi sa kwan. Good afternoon, Hen. Gusto ko bumbero. Talaga, gusto niya talaga bumbero, Chipramiro. Bumba siya, bumba ako. Gari, maraot na naman nagka-resipa naman nindo na. Alright, now, mga negatibong o mga ugali nin tao na dapat nyatong iwasan. Number 1, mga kapingki. Number 1, mga ugali nin tao na negatibo asin mapanlait. Aram pag sinabing negative attitude, ugali mga tugang na bako tama. Asin ang ugali mga tugang na mapanlait. May mga tao bagan laitong ka talaga adi. Paguna mo sinana so the best, pero sinda talaga mahilig mga tugang na manlait. Di ba? Kuya Henry, ang gusto ko basketballista. Ay nakarelate talaga kamo kan introduction ta kasubago. Dribble siya. Shoot nga ako. Sarawayon man ini man na. Ano na kamoro ko ang gusto nindo? Ito, sabi digdi, mga negatibong ano yan Ano yan? Sa kuya yan. Di ba na ako nag-order? Para kaysa yan? Sa kuya? Natigwa ko kaya yan? Okay. Abo na bayadan? Manggura ano? Pangyari sa maabaka. Daran, ilang ko na rin. Pangyari talaga. Madulungon talaga si Mrs. Anong babayadan na yan Babayadan? Lito. Mga negatibong ugali nin tao asin mapanlait. No. Nakamidbid na kamo kitawo na, ano yan, Apolog Kambe? Natata. Digdi pinadalagan sa DCGB. Nata magabaton ini. Purok dos. Nata din nalagan digdi ini. Ay, daing tawo sarong gayon na Bayad na ini? Bayadan, manggura ini? 1,107. Naingura. Pangyari sa maabak ka. Iyon na napigasabi. Agum pa ka mo. Sige. Agum sana kamo tabi. Pero na sa kabaga. Agum sana. Para tabi niya. Thank you. Yan ang pigasabi. Kung ikay ay mag-aasawa, kung ako'y mag-aasawa, anak ay gusto ko
Ano ito? Ano ang Tagalog sa itong dishwasher? Ang Tagalog kan dishwasher? So, kung ako'y mag-aasawa, gusto ko dishwasher. Tama, Chief Premier? Hugas siya. Hugas ako. Di natatapos. Oh. Huna ko bihon sa aga pa di, may bihon duman ka sa, ay pa di, pasensya ka na pa din, Chris. Birthday mo parang gar blessing kang harong di pa di, Chief Premier. Wala ako sa aga. Maatab pa ako sa aga pa di, sa flight akong 6:45 sa aga. Tapos, paghapon, baka din ako makaprograma ako, baka, basta may plenary tulos kami. After lunch, may plenary sa convention na tindiran ko. After ka ito, morning pwede ako, masainon akong alas 5. Sa 19, 19, buda hanggang alas 9. Yan, pwede yan. Sa paghapon, gari dahil na may session kami. Anyway, pa di, basta kabaya naghahanda, pero minanggad ako dai. Si Chief Ramir na sa kuyang substitute. Yo, Chief Ramir. Ramir Tanay, ang sa kuyang substitute na lang. Pero sabihon mo pa di, kung gusto mo, ipag-grab mo pa di, ipadara mo sa, meron na mabalik siya ra. Ipadara mo pa di sa Sabado. Sa Sabado mo pa di ipadara. Ipatod mo digdi. Sabado nga hapon. Yan, pwede pa si Ramon yan. Sabadong hapon, magpuro paransit lamang, bihon-bihon. Yan, iya pa din. Alright, balikan tayo sa tuyang mga samno sa pagkabuhay nin tao. May mga tao databi, mga tugang na pirming may reklamo sa mga bagay-bagay na sa iyang nailing. Salbatana ka pa di. Di na sa makalayog sa aeroplano. Dumog na yung pakpak pa di. Sarawayon ka na. Di ba? Alright. May namali siya. O, kamong nagdadangog mo niyan. I-recollect daw. Alam po ka yan. I-throwback daw nindo. Isipa daw nindo. May mga kamidbid ka mo na mga tao na mahiling magreklamo. Dahil na siya kinahiling sa palibot puro siya mga tugang reklamo sa trabaho, sa barangay, sa komunidad, sa banwaan. Puro reklamo ang sa iyang nahiling. Puro problema ang sa hiling. Sabi digdi, iyan da tabi na mga tao yan na mahilig magpuna, dapat da iyan mga tugang ang mga tao na iwasan ta. Di na kinahiling, puro na sa reklamo, mga tao na mahilig, na ito, laging sinasabi sa mga ang nakikita niya ay lahat mali. Ang ganitong klasing tao ay madaling makahawa ng negatibong pananaw. Uyog-uyogon mo. Kaya't da, pwede ining maghatod din stress o kawaranin kumpiyansa sa sadiri. Inda kung may tao kamong kamidbid na arog ka iyan. Buda, grabe siya, mga tugang kong manlait sa kapwa. Ano nga nang bikol kang manlait? Ano nga nang bikol kang manlait? Manlait? Natchar. Tama? Grabe siya, mga tugang magtatchar sa iyang kapwa. Kadua. May mga tao databi, mga tugang na manipulative. May mga tao dang arog. Inan mga tao na ginagamit ang sa endong ang relasyon sa imo para makuha ang gusto ninda. Halimbawa, nagparapaki-amigo ka sa mayor. Nagparapaki-amigo ka sa gobernador o konsisay dyan. Nagparapaki-amigo ka sa pulis. Ito pala, sa pakikipag-amigo mo, igwa kang naibang intensyon. May gusto kang makuha, kaya ika nakikipag-amigo dyan. Ang pagkatapos ng makuha, siya po mga tugang daina. Nahiling nindo yan? Diba? Nahiling nindo yan? Databi. May mga tawong arog databi kaan, mga tugang an attitude. Sinda databi madalas gumagawa ng sitwasyon
kung saan pakiramdam mo ay kailangan mong gawin ang gusto nila para hindi ka magmukhang masama o walang malasakit. Ang pagiging malapit sa ganitong uri ng tao ay nagiging draining dahil palaging ikaw at ang may bigat ang kanilang mga pangangailangan. Unan matindi, iwasan tada ang mga tugang ang mga taong inggitero, buda inggitera. Ang inggitero at inggitera ay kapatid ng at ang inggitero daw at inggitera ay kapatid ng ano yan? Kapatid ng siloso at silosa. Aber daw, sige daw. Sige daw, react daw kamo tabi. Tugang daa. Pag inggitero ka, inggitera ka, may selos ka sa imong puso. Maray pa ngayon, nilingan ng ugali. Yan nga yan, naging adong nga niya kada, sip-sip nga niya yan. Pero nagkaparalawas ka ka-reaction, tayo data, ikadatabi, mga ikadatabi, may nainggit ka sa performance ng ibang tao, kaya arog ka ng attitude mo. Mapagalon da maging kairiba mga tugang ang taong inggitero. Mapagal na makaibang tao na bako maugma sa tagumpay. Sa, ano nga ng tagumpay sa Bicol? May mga tao na, ano? Tagumpay? Tayumpo. Matibay yun si Sarah Magbicol. May mga taong bako maugma sa trayumpo kan iba, kaya tatakdagon kaninda. Ang kadaklanda sa mga taong nagapahiling mga tugang gipigapon na false support. Kaya, nagasagin-sagin sinda na supporter kanya, pero ang pagtalikod mo, pwede kang tigbason niya. Yan. Makakaubos daw ng positive energy kadaklan sa mga ini, asin may tendensing magsabotahe o gumibonin istorya na rauton ka. Yan ba nga, kaya ba nga naging principal nga yan, takwan nga yan. Diba? In other words nga pa di, those are red flags in friendships. Correct, amigo. Dr. Chris. Red flag sa imong amigo. Onan mati saro pa. Ito yung gitira ito. Ini yung gitiro. Iwasan tada ang mga tugang ang mga taong chismoso o chismosa. Bata ang mga chismoso-chismosa baga, may abilidad iyan mga tugan na kayang sumugpunin buhok. Ano nga ba sabihin kaya? Na, ang mga chismoso, may kakayahan na magsugpunin buhok. Sabi nga ni ikan mga gurang, may kakayahan mga tugang na magsugpunin buhok kikos. Pero aram nindo, ang pagiging chismosa o chismoso, talent da iyan. Ang mga tao na mahilig da mga tugang maghimasok sa buhay nin iba, pirming may bagong chismis. Uy, ano nangyari palan kay Kwan? Kay sisay nga ito si Yasmin freshman. Kinasal na da kay Governor. May nalang akong kwa. Sa ito sa artistang nagayon ng kampandok hanggang ngayon, nagabago ang pandok, si Maha Salvador. Diba? Si Maha Salvador bagade. Buda si Ann Curtis. Diba? Di nagbabago ang pandok ni Ann Curtis. Gari magayon man si. Gari mahamuton pirmi si Ann Curtis. Gari pirmi naka
So nakakuan baga naka-colon ki. Kunong sa artista baga nagkakaburuhay ang mga reporters dahil sa chismis sa artista, di ba? Ito. Ang mga taong laging ito ha. Sinda daida sinda maasahan pag-abot sa tiwala dahil ang pigsasabi mo sa inda pwede niyang ikalat o salidahan para pag-irestoryahan. Nakakaraot ng reputasyon ang mga relasyon. Kaya maray databing umiwas ka sa mga taong chismoso o chismosa. Di ba? Sabi ngayon ni BP Ariel Caeto, bawal ang sobrang inggit. Tadayng hospital sa sobrang inggit. Iyo man ang ganda di. Pero igwa kung narama nagparakaon mga tugang kimani. Sumani bagang prinito? Nagparakaon kimani bako nagulpi ki inggit. Dahing hospital mga tugang sa inggit idaiman tabi ki therapy sa mga tawong chismoso asin chismosa. Sa kabaga o ni pa, at isa pa ang pwedeng iwasan mo ang mga taong mayabang. Ano nga nan Bicol kang mayabang? Mahambog. Mahilig da tabing ipagmalaki ang sa indang mga achievement asin perming nagaabang nin pag-umaw. Sida da tabi mga tugang dait tatao na magtaon ng espasyo sa iba asin minamaliit kay ni ang kontribusyon kan ibang tao. Mapagalda sindang kahuron dahil sinda po bako interesado sa opinion mo o sa success mo. Kundi ang tawong iyan permida tabi sindaan bida. Mapagalon baga narugan ugali nin tawa di. Kahuron mo sinapin mi ang tama. Igo nga na akong kauron kan sa nung aldaw, linakaw-lakawang ko ta. Nakatarampas na akong 5 litra, siya, mga 15 na. Tapos, kanin-interview ko, salbatano, cellphone ko, nadumog mga tugang kiliwoy. Diba? Mambog, iwasan to daya. Next, ang mga taong pasikat. Ano nga na English kayan? Sabi ka apod mga tugang na attention seeker. Iwasan natin yan. Sigang kung ano-ano na. Mga exaggerated na istorya. Mga tao databi na pessimistic. Ano nga ng pessimistic call? Yan baga na superming negatibo, mga tugang ang reaksyon sa ano man na sitwasyon. Pessimistic. Pessimistic. Ano nga ng Bicol ka? Ano yan? Negatibo attitude din tao. Gari man sanay na natural baga sa tao na pag may pagbabago, may change mga tugang, kung may mga changes sa buhay, sa opisina, pag may mga changes diyan, mariparo mo mga tugang na syatabi, may reaction, pessimistic. Maski databi anong solusyon o ideya ang i-share mo sa iya, siya perming nakakailing ng problema. Mapagal na makipag-collaborate sa mga arog kaining tao, tas hindi dapo dahil nagfo-focus sa mga posibleng solusyon, kundi perming ulang. Gariman sa nabaga mga tugang so, ngaya, nagsarabay ka mo sa bangka, nagsagwan ka pa abante, siya ang sagwan niya pabalik. Diba? Alright. Number 8, makasadiri salbatana. Dakulong kay na di. Interest na lang ang sa iyang pigihiling. Asinsiring man mga tugang, dayda tabing mga tawog insensitive. Igot, sa totoo lang, ako may pagkasensitive ako sa anong man na palibot ko, ay inas ko, ang pamati ko kaiyan. Dapat po kita maging sensitive kita sa palibot. Insensitive. Sinda databi mga tugang
dai tatao magpahalaga sa feelings ng iba, damdamin ng iba, pagkapamati kan iba. Permida sinang nagtataram nin mga makulog na mga tataramo no mga komento na nakakainsulto. Perming may dahilan, nakikisabay sa mga taong naghato din emotional distress dahil sinda dai tatao magtao nin respeto sa emosyon nin tao. Lastly, mga kapingki, ang mga tamad at laging umaasa sa iba. Ano ang tamad? Hugakon. Ang tamad, sabi digdi, paryentes kan tanga. Saka mga anhugakunda mga tugang relatibo, paryentes. Siguro mga pinsan kan tanga. Pirming nag-aasa sa iba. Ang mga arog na kaning tawo, mga tugang naghatod din negatibong epekto sa buhay, dapat databi iwasan ta. Nganing magayon ang sa indang rilaon. Dangog apotan ko kamo. Nata may mga babaying namumuya sa gurang. Ay, sa gurang. Namumuya sa maedad ng lalaki na gusto magpagom, Chief Ramer. Nata may mga lalaki, may mga babayi na namumuya sa gurang na may edad na lalaki. Nata may mga, ang pambihira kayang mangyari na sugurang na babayi namuya sa aki pang lalaki. Makatakuton bagay. Pero nata nangyari yan. Nangyayari yan mga tugang ta dahilan sa may nahiling siya na attitude kan tawong iyan na nagugustuhan niya, na komportable siya. Kaya lang, dipisil man po na umagom ka medyo maedad ng babae na ngayon, 50 anyos, 60 anyos, aki ka pata, may posibilidad tabi na ika makainom ka expired na makain na duminalagang ka kay Dr. Chris Gianan, nano ka noy? Makuluon niya dok ang tulako. Nano ka nga noy? Masabi si Dr. Chris, ay salbatana. Bago kang kasal? Iyo nga niya dok. Parang edad nga, 64. Ika nga niya, pero 30 nga, salbatana noy. Doon nang stethoscope ko do. Nakainom ka noy ka-expired na gatas. Problema mo ngayon. Salmatana, unang resita. Kung ano-ano nga pag-istorya, madagitan kita. Expired nga na yung sunod. Amin na. Unin na. Pero kamo man na mga babayi, halimbawa nga siguro mga 40 anyos pwede. Arog sa kong edad, mga di pa akong 50. Pwede pa ako kayan. Di ba? Mga may namuya nga sa kuyang babayi. Ngayon, halimbawa nga soltero nga ako. Halimbawa, soltero nga ako, di ba? Ang edad ko ngunyan, mga nasa 47. O nga arog kaan. May namuya nga sa kong babayi na nga 20. Mga 21, mga 20 years old nga mga 21 years old. Yan po, medyo nasa safe period pa yan. De katabi kaan matitita, no? Pero kung may edad na Chief Ramer, nata piga kalintura ka. Inda nga yan, nag-chill ka pati nga niya, nag-chill ka pati nga niya, nano ka? Gari nga yan, natitanos ka. Amin na. Diba? Why it happened? Kaya may nahihiling ang sarong tao, mga tugang sa ibang tao na nagugustuhan niya na depo duman sa iba. Kaya baga, Chief Ramer, paminsan di mo mabasol ang mga nagkakaigwa kinambay to.
Ano ba dyan? Kaduratan man talaga. Kaduratan. Pero ano ba dyan? Gari, talagang may nahiling na totoo na pangyayari. Pesa nang ito, dito ka man niya agawon sa agumong. Pesa nang pagpara. Pesa nang nga. Ano important nang magtagadigdig ka lamang sa kuya. Tapos, diba? Tapos kukupuong ka na sana. At diyan ka na ngayon mag-uli ngayon na banggita. Di pa man ganyan sa agumo duman sa arong nindo. Magdidig ka ngayon kada maski nga MWF na sana. 10 minutes na nga kita digding nga sa Legazpi. Diman naman nga kita nga sa Kalayokay. Sain. Diman nga sa Kwan, sa may pabuhatan. Diman nga kita kay Jack Reyes nga maduman. Diba? Alright. Sabi ni Engineer Mer, sabay mo tabi ako, sir. Magkaidang edad man lang kita. Iyo mananggad mi go. Si Engineer Mer, Senaryo Legazpi. Iyo ta si ago mo nga ni baga engineer aki yung padi. Engineer ago mo Dennis aki yung pabaga. Kumbinsin ako sa imo na magkaedad-edad man sa nagitatabi sir. Kaya pag nag-iribahan kita gari kita mga teenager man sa nadi. Ang pigasabi kan iba nasa lang pananaw day bali da makatabang day bali day makatabang makaulang lamang. O yan nga ni sabi ni Renen. To yan. Kaya ito nga ni, na-elect akong sarong presidente ko sa sarong organisasyon. Sabi ko, ngayon ako, dapat sarabayan sa tuyang pagsagwan. Pasisiring sa obhetong ini kan sa tuyang organisasyon. Kundi ka man sana makakasabay sa pagsagwa na nakasakay ka sa bangka, di ka na magsagara. Di ka na magsagara. Diba? Tapang nagsagara ka, makakaulang ka sa pagdalagan kan bangka. Tama? Sabi ni Madam Mabel Oropesa, good afternoon, sir. Iyo nanggad po, chocolate plus ibos. Gusto ko po si Rodensa na. Uy, kaniguan man si Madam Mabel man na mga style muna naman na. Okay. Alright. Alat nga na. Sir, boss, change topic. Tabi. Lalo na yung nagkagusto na matured na lalaki, sa matured na lalaki. Human talaga. Paano? Naghihiling sa amigo kay fatherly comfort. Paano kaya? Sa totoo lang, ang mga maedad ng karelasyon, mga responsable, kumpara sa kaedad kan girl tabi, Chief Ramir, ay, naay ko po. Kanya, hindi pa man ang kidireksyon. Medyo may mga kanya, may mga pag-iingat sa buhay. Sir, pulis sako. Ako may baton. Pusasan niya ako. Sarabayan man ini. Boss, an English kampasikat, showtime. Okay. Showtime pala ng English kampasikat. Kuya Hen, gusto kong mangingisda. So agum, ang gusto niya da, Chief Ramir, makaagom sa iya, mangingisda. Fisherman, sisid siya, ay, sus, pangyari sa maabaka. Okay, bahala ko yung gusto mo. Alright. Kuya, ang gusto ko, karpintero, pukpuk siya. Okay, sige. Alright, ito. Ang mahilig po manlait, mga insecure po iyan. 100% po na sure iyan. Good afternoon, Hen. Wala pa sagkod ngunyan sa sleep mode sa DCGB app. No rin daw ito maikakaak. Yung manang dali. Di ko pala na follow up sa nagigibo tabi kan app me. Di ko na follow. So, okay. Basta na po ta. I-remind ko tabi. Oras natin. Alas 3:45, 8 ang oras po na yan. Mga tugang hatod sa ino kang liver aid. Ang mga hilang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga hilang na dara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung day ka mo mag-ugma, tanganing mogmang atay, kay puan po na proteksyong liver aid. Liver aid Silimarin Capsule. Ang liver aid Silimarin Capsule,
para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas ang silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saral daw na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom mo day, marhay na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na. Para po sa baskog na atay, ang liver aid silimarin capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sa pagbabalik, nadali lang, tagadigwapang pahabol na reaksyon. Aha, ito. Kuya Hen, ako nga ni po, 47 years old ang nakarelasyon ko. 28 anyos. Alam ko na. Soltero. Ako nga ni po, 47 years old nakarelasyon ko. 28 soltero. Pwede man ba? Dahil problema yan. Okay man po yan. Di ba? Okay man po yan. O sa pagbabalik, ang mahiwagang tanog, mga tugang, makalipas lang, kan mga patalastas. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Kitang mga Bicolano, Uragon, sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, discarding Uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 006, series of 2024. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Gobernador na, abogado pa, yan si Governor Greg Slagman. Dakol na programa, dakol nang naitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon, dai mo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, paghabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, dai diyang nakakalamang. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang dai niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw, talagang si Gov mapuuton. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan, asin ugwaking prinsipyo. Governor Rex Lagman, tunay na padaba ang albaysi. Governor Rex Lagman, maaasahan. Iniimbitaran ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na mauwot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 You on Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung saan sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kay Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Diyan Trinidad, tindog buwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi.
ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Si Henry Maceda, ang pink mo baby. Aha! Natala-tumog mo na kung ngunyan, si Pramer ngunyan hapon, Jing. Gari mo na kung ngunyan. Gari magkakakwarta kita ngunyan, si Pramer. Ale. Why don't you dance? Bueno, ang mga helang kang atay po araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang pag-inumin ala ko pagkaunin taba. Tapos ang kaugmahan kung day ka mo magbabago asin tanganing mo mga atay kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule saro pong proteksyon sa atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya aligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Saraldo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo ng Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni may bisyo manawara, mahilig uminom mo day. Mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Maparam na po ako maprograma akong Bicol Target Afternoon Edition. Pag alas 5 po, mga tugang abangan nindo ang Bareta alas 5 kasabay si Jasmine Baloloy. Salamat, kanserong pagantabay. Goodbye, mabuhay. Standby din magharali Mabalik po akong alas 4 sa programang Bicol Target. Thank you. Inihahatid sa inyo kang Department of Environment and Natural